Ay, dugay mable. May tao, oy! Oh, no! Anong naaman mo din yung tao? Ay, ang kalibang mo, ng kayo ko! Samot ka sa limuin na ang kangari. Disturbo ang gay ka. Ako pa noy nakadisturbo nga si Arman tao rin! Bakit niyo, ay! Di, magiging sa mukha, sinawa. Maling talang iri ay sa mukha. Di na natin magsiyaw. Sinawa, manamukha na inuot. Tutas lang. Ano ba yun? Ika. Ang maskaras pandemic nakita. Ang maskaras pandemic nakita. Kana, Unsa bataka man yung taong kagpabuhagay diri ma'am. Oy, ato dito unahan ma'am. Oh. anong naaman mo diri? Nag-date nga libon man taon ni, oy, ganihar akong alibangon na kayo ko, maloy, taon mo, ay! Kami si nauna diri nganong kami may basulo nimo adto dito kalibang dito tay libon dito diri manil kalibangan diri kay kural unsa naman taong ka ay pataka magagpungkol Kural! Ay, tumbi mo tayo, ma'am. Gamay pa na kayo, wa pa ko nahuman, kalibangon pa kay ko, diri man mo nag-date! Ano ay, kibaw, ay, diri. Na inyo, ay! dili ta mahawa diri ay naunsa. Ni tanawa ko nimo ang panty la bisig pareha na to magmaskaras Ay, tanaw, ay, pandemic. kibaw, ay, tayo! Dito na hanap. Dara mga buang ay sila dyan nakaingon ani ay. Abi, hinalab kay naputol ta sa CR. Abi na ba? Ang yawi! Nah, mauna ron. Naan mong yawi nga naku may pasingin Yabag naman siya. Uy nga. Siya nagda sa yawi gani ha? Tinang lami abli. Naap. Jer! Look! Jer! Jer! Naabot naman sa ni sila. Uy! Malik lang mi. Oy! Kumusta inyong date dito sa may pader? Ano lang tanin ninyo? Unsa may pader nga? Nay nalibang dito galagot ko. Padung na ta ko mopahit. Na may nalibang dito inoon. Pataka mi gyud igwat siyang lubot kita pag akong maskara ni Batman dito. Kinsa man? Kamu dito mo Babae to, babae mo Ilang to. mo? CR. Ilang mo? Yung pahit na kadiyot. Naapoy nag-CR. Lagutan, ibayhan lami alagi darok ang naong sinduro. Ito sir, babae po na nag-CR dito. Di pa gisa mong tungod imong. Nagpaana. Amo, away ko Ning na. ana-ana pagid sa padung sa nagana-ana. Sus. Maskarang Batman. Laguta, bayhanan mo nagdagpot Akong puso na sikit kayo, ilang may kay pagawat niya. Naputol! Pumukat ng bayan mo. Hay! Darang niya bagay. Sos mauna. Maom sa ni. Lami. Mora! Mo Tayo lagi. Hoy, buntai. Hala na kay. Ano kalibang na. Bayhan nagpaupa ko. Jer, Jer. Ano ka, Jer? Buti po tayo na. Tanawan ko na. Ala dire, dali rago dire. Jer. Jir-jir dai kada mau dia nak jir-jir mo dito sa CR. Kamoy nakaingon ani. Dali dire, dali dire. Si kamay nganong kami pasingilan nimo. Dali. Ikaw man nalib. Kamoy nakaingon ani ha. Ikaw ug kana dito sa CR nganong dito mo sa CR nag-ana-ana dito di ana nang kalibang. Tango sa dito sa mo sa kalibangan o dito sa Ang kamungay mo wa pa nahilis. Uy, kamugay. Bakit tayo? Da! Dire se!